Halika po, maglaro tayo. Samahan mo si Lolo. Ayoko na, Lo! Ayoko siya. Ayoko na, Lo! Ayoko na! Paano mo nga ba masisigurong ligtas ang iyong anak kung ang mismong sisira ng kanilang buhay ay kasama lamang nila sa loob ng bahay? Kinausap po ako ng lola ko po sa US na kapag doon daw po ako tumira, pag-aaralin niya daw po ako. Kaya po ako napunta po doon. Yung Taylor po yun, mahirap po talaga yung pera sa amin. Ako na po yung nag-decide na umalis po kay mama para yung ibang kapatid ko na lang po yung pagtutunan niya ng pansin para po bawas na din po sa gastos. Ba't mo naisip yung gano'n? Kasi po naawa na po kay mama. Pero ang kapalit ay bangungot para sa kanya. Nagsisisi ako kasi bakit ako pumayag? Ang rason niya sa akin, mama, marami na po kaming nag-aaral. Sabi ko, nakakaya ko naman. Ang alam ko, maka-Diyos sila. Hindi ko in-expect. Yung lolo mo, ano yung pakikitungo niya sa'yo? Mabait po siya. Kailan mo napansin na parang may kakaiba na? Nung bago po umalis yung kapatid ko, naliligo po ako. Kasi po, sira po yung pintuan ng CR. Bukas lang po yun kapag napapansin ko po na parang daan po siya ng daan. Di ko lang po pinansin, kala ko po kasi nagkataon lang. Doon ko po simulang nahalata po. Doon niya na po sinimulan na pinasok po ako sa kwarto habang nagbibihis po ako. Hinawakan po yung ko. Tapos pinersa po akong humiga. Tapos persahan niyo pong dinilaan po yung Ilang beses nangyari yung mga ganun na incident? marami pong beses. Yung mga ganun nangyari, tuwing kailan lang nangyayari? Tuwing wala po yung tita tas asawa niya, kada po gigising po ako ng umaga. Kada Sunday po. Palagi alam po, gigising po ako ng 6 a.m. Maalim po atat po ako kasi naiwahawak na po sa ko. Hindi na po ako nakakapagsalita. Kasi sobrang takot na po ako. Pinapasok niya po yung niya sa Ganun ka ba ng chance na magsumbong sa tita mo? hindi po. Bakit? Bakit hindi ka nagsumbong? Kasi po sabi niya wala naman daw po maniniwala sa akin. Kahit magsumbong ka pa sa tita, lola at nanay mo, walang maniniwala sa'yo. Kaya nga buti pa, manahimik ka na lang. Ha? Ako? Sa nanay mo, hindi ka ba nakapag-sumbong? Hindi po kasi po natatakot po ako kay mama. Baka po magalit siya sa akin tas hindi po sa akin maniwala. Ba't mo naisip yun? Kasi po sinasabihan daw po akong sinungaling. Tas gumagawa daw po ako ng kahit anong kwento. Kaya po tumatak na po sa isip ko na wala naman pong maniniwala sa akin. Dahil sa takot na magsalita, makailang ulit pang nangyari ang pang-aabuso kay alias Lizelle. Noong April po, nung wala po sila lola at si tita kasi po may binili. Pinapasok niyo po ako sa kwarto nila. Akala ko po may utos lang, pero po, pinsahan niyo po ako. Hinalikan po.
Tapos, pinahinga po ako dun sa kama nila. Nanginig na po ako dun sa takot kasi po may nakita po akong baril sa likod ng pintuan. Tapos yun po, pumatong po siya sa akin. Mga mabilis lang po yun, siguro po, mga 5 minutes po. Tapos, umalis na po siya. Tapos po, parang nilalaro niya po yung ano niya, yung niya po. Tapos po nun, ako po, dali-dali po ako pumunta sa CR. Para po, naligo po ako nun. Tapos po, paglabas ko po sa CR, parang wala lang po nangyari. Umupo po dun siya sa may hapagkainan. Tapos ako po, tumakbo po ako palabas. Mababakas sa mukha ni alias Lizelle ang bangungot na kanyang sinapit sa kamay ng kanyang tinuring na lolo. Gusto ko na lang po siyang matay. Hindi na po siya nag-isip. Halos kadugo niya po po ako eh. Ano yung sabi niya sa'yo? Handa po ako magsusumbong sa kahit sino. Kasi wala naman daw pong maniniwala sa akin. At hindi maiwasan ni alias Tina na maluha at manlumo sa sinapit ng kanyang anak. Naniniwala ako kay hindi siya sinungaling na bata. Pero yung nagkikwento na siya, kasi minsan naririnig ko yung interview sa kanya ng mga PNP. Minsan nag-walkout na lang ako. Hindi ko kinakaya. Sakit po kasi babae ako, nanay ako. Tapos ang sakit sa part na kamag-anak ko pa. Ito po yung pinakamasakit po yung, alam niyo po yung buhay yung anak ko pero pinatay niya. Na kanya nagawa sa anak ko. Yung tatanong niya po kung kaya ko magpatawad. Diyos po nagpapatawad. Pero ako hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Diyos na po bahala sa akin. Kung may Diyos pa talaga siya. Kailan nyo po nalaman ito pong mga pinagdaanan ng anak po ninyo laban po sa inyo pong tiyuhin at lolo po ng anak po ninyo? Noong October 30 po, tinawagan po ako ng kaibigan ko po na nandoon na po yung anak ko. Ang sabi po sa akin ng kaibigan ko, pupunta daw po ako sa kanila kasi may problema daw po yung kwento siya pero hindi yung buo. Lalaman ko kung yung buong detalye po nung nangyari sa kanya nung nanghingi na po ng statement sa amin yung PNP Director. Sa kwento ng anak mo, ilang beses daw siya ginahasa nitong lolo niya? Bilang niya po 20 times po. Sa 20 times na yan, kailan una na ginalaw itong anak mo? January daw 2023. Sa 20 times, kailan ito yung pinaka-last? Until daw po nung August 25, 2024 po. Hindi ko pa rin matanggap hanggang ngayon na bakit ginawa ko saan po. Sinira po yung buhay, ma'am. Nanay Tina, makinig po kayo kasi nasa kabilang linya na ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. RD, ano po ba yung maaring maikaso dito po sa lolong ito? Opo ma'am, yung rape case po ma'am, gusto ko na silang imbitahan na dito ma'am sa CIDG Regional Police Office 5 po ma'am para ma-file na po natin yung kaso. Upang formal na makapagsampa ng kaso ang mag-inang Lizelle at Tina, ay sinamahan natin sila sa tanggapan ni Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon ng Philippine National Police Regional Office 5 kung saan pinag-usapan ang mga kasong maaring kaharapin ng lolo ni alias Lizelle. Tara po, ma'am. Tara po. Morning po. Ski RD Dizon po kami. Yes po. Good morning po. Morning. Morning po. Mula dito ay dumiretso kami sa tanggapan ng Criminal Investigation Detection Group o CIDG kung saan muling kinuhanan ng salaysay ang bata. At dito ay napag-alaman na hindi 20 kundi 32 beses pinagsamantala ng kanyang lolo si Lizelle. Isang nakakapanlumong impormasyon para kay Nanay Tina.
Sa dami ng bilang ng pananamantala ng lolo ni Lizelle sa kanya, ay inabot ng libo-libong pahina ang reklamo nila laban dito. Kaya naman, upang maituloy ang kaso ay tinulungan na rin natin sila upang makumpleto ang lahat ng dokumentong kailangan sa pagsasampa ng kaso. Matapos na makumpleto, ay sinamahan natin sila sa Provincial Trial Court upang tuluyan ng maisampa ang 32 bilang ng sexual assault. Ngayon, ano yung naging lakas mo? Bakit ngayon nagsalita ka na, ngayon lumalaban ka na? Kasi po may mga naniniwala na sa akin. Sana po, tataga na po nila yung loob nila. Huwag na po silang tatahimik na lang para po hindi na po maulit sa iba. Huwag din po tatapusin yung buhay dahil lang po sa nangyari. Hindi maganda. Sana po mag-isip na po ng tama. Kasi may sinisira po silang buhay. Kasi po kahit alam naman po nilang mali, ba't po nilang ginagawa? Sana matupad niya yung pangarap niya. Makatapos siya ng pag-aaral. Sana, in time, makalimutan niya yung nangyari sa kanya. Masaya po ako. At least yung inilalaban po namin, meron ng kalinawan. Since day one until today, andyan po kayo sa amin ng anak ko. Doon po lang po thankful na po ako masyado. Marami pong tulong niyo po sa akin. Hindi ko po alam kung paano ko mababayaran yung, paano ko masusuklian po yung ginawa niyo po sa amin ng anak ko. Tabang Ora mismo po, maraming salamat po sa pagtulong niyo sa akin at lahat po ng mga step by step na ginawa namin. Maraming salamat po talaga. Andiyan pa rin po kayo sa akin. Nakakagalit ang sinapit ni Lizelle sa kamay ng kanyang sariling lolo. Isang magandang hangarin na nabahira ng kasamaan dahil sa tawag ng laman. Dasal ng programa na wala ng katulad ni Lizelle ang kailangan magtiis at manahimik at matigil na ang ganitong nakakapanlumong pangyayari ng pangahalay sa mga kabataan, kababaihan at kahit na sino man.